Hi guys, it's me Ronan and welcome back to my channel! Hi everyone! So, kamusta naman kayo guys? How are you doing? Well, nakita nyo naman sa subject or dun sa title ng video na to. Yes, it's true. I decided to quit my job. Until now, hindi pa rin siya talaga masyadong nagsisink in sa akin na nag-resign na ako doon sa trabaho ko. I've been with the company for 9 years. You know, I've been thinking about this for years na. Kasi, di ba, since we have this anxiety issues, naisip ko na siguro I need to change my lifestyle na siguro enough na yung panggabi kasi I've been working graveyard since forever, no? Since nag-start ako ng trabaho sa corporate, nagsimula ako sa BPO, panggabi na ako. So, nag-mid shift ako for 2 years, but then nag-night shift ulit and then diretso na yun until now. So, I think it's about time. So, I decided na siguro I need to listen to my body. So, ganun yun guys, no? For us na merong anxiety issues, very sensitive tayo sa kung anumang nangyayari sa paligid. If you have health anxiety issues like me, very sensitive tayo sa kung anumang nangyayari sa katawan natin, sa isip natin, bawat kirot, kahit siguro bawat pintig ng heart na parang biglang tumalon lang parang yung konting ganun lang, kabog lang ng dibdib, may kaagad yun, may effect kaagad yun sa atin, di ba? Sorry guys, medyo maingay yung labas. But anyway, so yun, yeah, it was a hard decision kasi career ko, it is it's my bread and butter, di ba? It's the one that pays the bill, the one that makes me live comfortably. But then, I realized na siguro marami pa naman siguro yung ibang job dyan, di ba? And I have to do it now or I will not be able to do it next time. So, sabi ko, it's now or never. So, talagang nag-decide na ako. Pinagdasal ko siya, guys. Katakot-takot na dasal. Hindi ko naman in-expect na mangyayari this year, no? Inisip ko lang na sana mangyari this year, pero dinasal ko talaga siya, and then I've been submitting. But then, nangyari siya. And then, pag ibibigay ni God sa'yo, talagang ibibigay niya ng buong buo. Very smooth. Before you know it, andyan na. Parang inilatag na lang sa'yo. All you have to do is take it. Diba? And ang galing-galing. So, nag-work yung lahat ng prayers ko. So, yun, parang magbabago na yung life ko kasi magmo-morning shift na ako. So, I don't know how it's like to be a morning person. When I was younger, lagi kong sinasabi na I'm a night person, di ba? I love night shift and all that. But as you grow older, iba na yung sinasabi ng katawan mo. And one way or the other, talagang sobrang strong ng language ng body mo na talagang makikinig yung isip mo. So parang it's about time na, 'di ba? So yun, I'm kinda scared, of course, kasi panibagong challenge na naman ulit. But of course, let's face challenge. Kaya natin ito. And excited at the same time. Kasi panibagong environment, panibagong people. Parang na-excite ako kung paano yung magiging life ko na pang umaga na ako. So, kung yung mga excited ako sa mga activities na
gagawin, I will be able to write again kasi yung mga yung love ko talaga is writing my novel. So makakapagsulat na ulit ako, makakapagbasa na ako, hindi na ako bangag, gising na ako pag Saturday, the entire day, ganyan. So makakapag-jog. So there's a lot of things na pwede kong gawin na hindi ko nagagawa before dahil panggabi ako. So yun lang naman. Unti-unti kung sinisimplify yung life ko na para at least in a way nalalabanan ko na yung anxiety issues ko. For the past few weeks, guys, no, nasasabi ko na yata ito dun sa mga videos ko, past videos ko, na hindi na ako nagkakaroon ng atake. Nagugulat nga ako kasi medyo nakakatulog na ako, maayos yung pakiramdam ko, and then walang tension headache. Kung may tension headache, hindi siya ganoon kabigat, and then hindi ako normally pag may tension headache ako, andyan na yung atake, and then andyan na si anxiety. But lately hindi siya nangyayari. Siguro yung will ko to live a normal life, to be healthy, to be yung mental capacity ko siguro mas stronger na siya. So ibig sabihin nag-work yung mga pinaggagawa ko for the past weeks, no, for the past years, yung mga sinishare ko dito sa vlog ko. So guys, hopefully sabay-sabay tayong mag-heal. Hindi pwede yung wala, as I've said before, na walang shortcut. Wala talagang shortcut na hindi pwedeng, kung gusto, parang biogesic na iti-take mo lang, wala na, ano. Wala, ganun talaga. Let's just be grateful, let's just be thankful na we are here, we are alive, despite of kung gaano kahirap na magkaroon ng anxiety issues. Yun, so wala talaga siyang shortcut. It's sad to say, no, I know na some of us gusto natin agad-agad nawawala siya, pero wala talaga, guys. You really have to work hard for it para maging okay ka, no? Siguro first is acceptance. You really have to accept yung condition na ganito. But it doesn't mean na you're gonna have that forever, no? It's up to you. Nasa sa'yo yun. Kaya lagi kong sinasabi before na you need to help yourself. Hindi yung magre-rely ka sa iba, magre-rely ka sa mga doctors, magre-rely ka sa mga YouTube videos. Yung mga nakikita natin, let's say like my videos, mga guide lang, probably mga guide lang ito na it could help you or it could not, diba? It doesn't mean that it will help you talaga. So, sinishare ko ito kasi ito yung mga bagay-bagay na napag-aralan ko, na natutunan ko, kumbaga, dun sa mga times na pinag-aaralan ko kung anong nangyayari sa akin. Kasi hindi ko siya naiintindihan. Naiintindihan ko siya slightly, pero gusto ko siyang ma-fully understand na para gumaling ako, para hindi ako natatakot. Sinishare ko lang siya dito kung paano ko siya naintindihan, kung paano ko siya hinarap or inatake or whatever. It could work for you kasi nag-work sa akin, so it might work for you, but it might not too. So kung nag-work to sa inyo, yung mga nagpapanood nyo sa videos ko, then I'm grateful na kahit papano nakatulong yung mga videos ko, no. Pero pag hindi lahat ng mga napapanood nyo sa mga videos ko hindi talaga nag-work sa inyo, then probably you need to find someone else or you need to do some more research, diba, na to find that yung kung ano yung tama, or you need to go the professional route, magpatingin ka talaga. Ganun din naman yung sasabihin ko sa inyo pag nag-message kayo sa akin. As I have said before, na kung ano man yung napapanood nyo dito, para lang ito sa mga hindi ganun ka-severe, diba? na cases. Na kung sobrang severe na, so you need a professional talaga. But anyway, guys, so yun, so ito lang naman yung the reason why I actually created this video is I just want to say na one of parang things na
I think to really help me with my anxiety is to give up night shift. 'Di ba? Meron na nga nag-comment doon na tigilan ko na yung night shift. Night shift. Actually, alam ko na yun. Matagal ko nang pinag-isipan talaga. Kasi I think it's one of the main reason, no? Bakit ako mayroong bakit lumala yung anxiety issues ko. Probably, 'di ba? We'll never know. But yeah, I'm doing my best. And I'm still not 100%, 'di ba? Ayaw kong isipin na 100% kasi siguro mga 85 para merong room for improvement, 'di ba? What's next? Pang morning na shift, so of course babalitaan ko kayo. Just stay tuned. Sorry guys, medyo maingay, may mga construction kasi sa paligid-ligid dito sa neighborhood. So yun, babalitaan ko kayo of course sa kung ano mga kemerot barurot sa life ko, and continue pa rin natin yung pag-uusap regarding anxiety and health anxiety or generalized anxiety or anything that's related to mental health, diba? Sa lahat pala ng mga nag-message sa akin guys, thank you for informing me na na-entertain kayo ng mga videos ko or natulungan kayo or napagaan yung kalooban nyo sa panunood ng mga videos ko or naparelax kayo or naintindihan nyo kung ano yung mga nangyayari sa inyo dahil nakarelate kayo sa mga experiences ko na inirelate na idinitalya ko dito sa mga videos ko. Thank you for letting me know dahil parang it's a way of parang telling my head na I'm doing the right thing for creating this YouTube channel. Kasi before, iniisip ko na, meron naman kayang manunood, meron. But I know parang deep inside, something is telling me na I know there's someone out there in Mindanao or someone out there in Visayas na scrambling in the dark. Scrambling in the dark. Kasi hindi nila alam kung ano yung nangyayari sa kanila. But anyway, thank you guys. We are climbing steadily. By the way guys, mayroon akong mga sorry ha, meron akong mga dinilit na mga comments na hindi ko in-approve. Kasi guys, ito explain ko lang ha, wag naman sanang sumama yung loob. Maraming, yung mga nakakapanood ng videos ko, iba-iba yung age. May mga mas bata, merong mga high school pa nga yata. And then, iba-iba yung age ng range gap, whatever, ng mga nanonood ng video. So, kung mag-comment naman sana, wag naman yung medyo mahalay. Please, I'm not a prude or I'm not trying to be nagmamalinis or whatever. So, gusto ko lang sanang walang mai-alienate sa comment sections natin because of certain bastos na comments. So, hindi ko ina-approve or tinatanggal ko kaagad pag mga medyo bastos yung comments. I'm so sorry. Respetuhin na lang din natin yung iba na nagko-comment dun sa comment section. Ha? Huwag naman yung ganun, guys. Kasi let's promote happiness, let's promote respect, let's promote parang good vibes dito sa channel natin. Baka yung iba dyan trigger yung mga bastos na comment, diba? So, magka-anxiety pa sila. Right? So, we are all parang human beings. Diba, alam naman natin kung ano yung bastos. Alam naman natin kung ano yung hindi bastos, diba? So, parang ilagay natin sa tamang, siguro may mga YouTube channel na medyo ganon yung klase na team yung ano nila, yung content nila. So, siguro doon pwede, no? Pero dito, refrain natin, ha? Wag naman yung ganon. Well, anyway, sorry ha, hindi ko talaga ina-approve yung mga medyo mahalay na mga comments. Kasi may mga bata din yatang, may mga
mga underage na nanonood, 'di ba? Anyway, thank you for sa mga support na binigay ninyo sa channel natin. And if you have any questions or kung meron kayong gustong i-share na makabuluhan or share na makakatulong naman sa iba, share nyo dun sa comment section. Yung mga social media ko, guys, nasa description box. So, maraming nagme-message, nagtatanong kung may FB ako. Nandun sa description box. So, andun yung fan page, parang ganun. I-like nyo, kasi doon ako, may may option doon na you can send me message. So, doon ako sumasagot. Yun. So, i-like nyo naman yung fan page ko doon sa Facebook. Thank you guys for everything. And yeah, i-update ko kayo. What's next? I have few days before I will start my next job. So, I'm not sure kung anong gagawin ko. Basta i-update ko kayo, promise. I'm planning to go somewhere, but we'll see. Hindi ko pa alam kung ano yung magiging kahihinat. But anyway, I will of course vlog, I will video it. So sana para makita nyo rin and para may share ko rin as a content here sa channel natin. So let's heal together. I hope na okay kayo kung ano yung mga steps na ginagawa ninyo. Kung meron man kayo nakuwang steps sa mga videos ko na ginagawa ninyo, let me know. And let others know as well. Or i-share nyo yung channel na to those people na mayroong anxiety issues din. Okay? So, thank you guys for everything. And add nyo ako sa mga social media. No? And yeah, please like, if you like my content or if you like this video, please give me a thumbs up. And yeah, please subscribe to our channel. Yun lang naman. Medyo kabado ako pero it's a firm decision talaga. I have to do this. I have to listen to my body. I have to listen to what my mind or my body is telling me. It's about time na to stop night shift. Nakakalungkot kasi I've been with the company for 9 years and I made friends. Those were mga naging close friends ko din naman. And ganun talaga, no? Nakakalungkot lang. But you know, this chapter is closed, but another chapter will open. But then the friendship that I made will go on forever. So, yun lang naman tinake ko yung friendship na yun with me. Diba? So, guys, thank you for everything and I wish you all the best. So, as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Thank you. Bye for now. Bye-bye.